Magandang araw sa iyo, Miss Selena. Ang kwento na ito ay karanasan ni Bubong. Nangyari ito taong 1985. Noong mga panahon na ito ay kakarating lamang ni Bubong sa kanilang probinsya. Nang dahil maliit lamang ang kinikita nila sa bukid, kaya't nagtrabaho ito sa Cebu. Pag uwi niya sa mga panahon na yun, ay halos hindi na siya nakilala ng mga tao. Dahil 13 anyos pa lang, ay umalis na ito sa kanilang bahay. Isang araw, habang napatambay siya sa labas ng kanilang bahay, ay nilapitan ito ng kanyang tiyahin. Sinabi nito na huwag raw basta-basta na makipag-usap kung sino-sino dahil hindi niya alam na ang taong kaharap niya ay hindi pala totoong tao. Nagsimula ito nung may bagong dayo sa kanilang baryo. Nang matapos itong wikain ng kanyang tiyahin, ay hindi naman ito siniseryoso ni Bubong. Tumawa lang ito at sabay sabi, "Naku auntie, naniniwala pa ba kayo sa mga ganyan? Sabi-sabi lang yan ng mga tao." Nasa iyo yan kung ano ang gusto mong paniwalaan. Sagot naman ng kanyang tiyahin. Isang araw, habang naglalakad si Bubong, napansin nito na may asong nakasunod sa kanya. Hindi na niya ito pinansin at saka nagpatuloy sa kanyang paglalakad. At habang nakakalayo na siya, ay panay sunod pa rin ang aso. Kaya't agad niyang pinulot ang maliit na sanga para ibato sa aso. Pero nung ginawa niya ito, ay wala lang nangyari. Kaya't agad namang nagalit si Bubong dahil ayaw niya sa aso. Kaya't nagpatuloy na lang siya sa kanyang paglalakad. At makalipas ang ilang segundo, ay lumingon siya sa kanyang likuran para tignan kung nandyan pa ba ang aso. Pero nung paglingon niya dito, ay wala na roon ang aso. At tanging matandang lalaki lamang ang nasa kanyang likuran. Kaya tinanong niya ang matanda kung meron ba siyang nakitang aso. Pero sumagot naman ito na wala itong napansin. Kaya tumango na lang si Bubong at nagpatuloy na. Kinalaunan ay nakarating na rin siya sa bahay. Mga bandang 5:00 na yun ng hapon. Habang naghihintay sa kanyang ina at sa kanyang tiyahin, ay nakaupo muna ito sa labas. At habang napatingin si Bubong sa paligid, ay napansin niya ang matanda kanina na nakita niya sa daan. Nakatitig ito sa kanya na parang bang may gustong sabihin. Kaya't lumapit si Bubong dito para tanungin ang matanda kung ano ang kanyang kailangan. Maya-maya lang ay bigla itong nagsalita. Ako nga pala si Mang Ignacio. Bago ka pa rito. Dahil ngayon lang kita nakita. Opo, Manong. Kakarating ko lang din galing Cebu. Sagot naman ni Bubong sa matanda. Ganun ba? Mga halos 1 oras silang nag-uusap. At di kalaunan ay naging magkaibigan sila. Isang araw ay napansin ng kanyang tiyahin si Bubong na para bang may nagbago sa kanya. Kaya tinanong siya ng kanyang tiyahin kung sino ang kanyang palaging kasama. Pero bago pa man makasagot si Bubong, ay bigla namang may dumating sa kanilang bahay. Kaya't natigil ang kanilang pag-uusap. Maya-maya lang, habang nakatingin sa bintana si Bubong, ay nakita niya doon ang matanda at kinaway siya nito para lumapit. Kaya't agad namang sumunod si Bubong. Habang naglalakad ito patungo sa matanda, ay para bang wala siya sa kanyang sarili. At doon na lang niya namalayan ay nasa loob na siya ng gubat. At biglang nawala ang matanda. Hinahanap niya ito pero wala siyang makita. Nung pabalik na sana siya sa kanilang bahay, ay bigla namang humarang sa kanya ang malaking aso. At nakita niya na naglalaway ito habang nakatingin sa kanya. At
At dahil dun, ay nataranta at natatakot si Bobong. At maya-maya lang, ay bigla itong nagbago ng anyo bilang isang tao. At nakakagulat dahil ang taong yun ay si Mang Ignacio. Kaya't bahagyang napaatras si Bobong. Dahil sobrang nakakatakot ang anyo nito. At walang ano-ano ay bigla itong lumundag kay Bobong. Kaya't nabagsak ito sa mga damuhan at unti-unti namang lumapit ang nilalang na iyon. Napasigaw na lang sa takot si Bobong noon. Nagbabaka sakali na marinig siya ng kanyang tiyahin. At maya-maya lang ay lumabas ang mataas na dila sa nilalang na iyon. At inakala ni Bobong na iyon na ang kanyang katapusan. Kaya't napapikit na lang ito sa kanyang mga mata. Maya-maya lang ay may biglang dumating. At laking tuwa ni Bobong noon dahil dumating ang kanyang tiyahin. At meron pa itong kasamang kapitbahay. At meron itong dalang bagakay, asin at mga bawang. Kaya nung makita ito ng nilalang, ay agad itong napaatras. At bigla itong pumalipas ng takbo. Napayakap na lang si Bobong sa kanyang tiyahin. Sinubukan naman nilang habulin ang nilalang, pero hindi nila ito naabutan. Kaya't nung araw na yun, ay nagbigay ito ng takot sa kanila. Gayunpaman, ay naghahanda sila baka sakaling bumalik ang nilalang na iyon. At nung sumapit ang gabi, ay dito namin nadiskubre ng aking tiyahin kung sino ang aswang. Habang abala kami nun sa aming pagkain, ay meron kaming narinig na tunog ng baboy. Nagkatinginan kami ng aking tiyahin. Nagtataka ang aking tiyahin dahil wala namang nag-aalagang baboy malapit sa amin. At habang papalakas ang tunog nito, ay biglang nagsitayuan ang aking balahibo. Tumigil muna kami sa aming pagkain dahil parang kakaiba ang mga tunog na iyon. Agad namang pumasok ang aking tiyahin sa kanyang kwarto. At dahil sa takot, ay sumunod na rin ako. Maya-maya lang, ay sumilip ako sa may maliit na butas malapit sa pinto. At doon ko nakita ang napakalaking baboy na namumula ang mga mata at naglalaway. Agad ko namang tinawag ng mahina ang aking tiyahin noon. At doon rin niya nakikita ang nakakatakot na baboy. Agad naman akong inutusan ng aking tiyahin na kunin ko raw ang kaniyang bagakay. At nung makuha ko ito, ay agad ko namang binigay sa kanya. Maya-maya lang ay narinig na naman namin ang tunog ng baboy. Pero mahina na ito na para bang nasa malayo. Bigla na lang kumalabog ang aming pintuan. Kaya't agad naman nagsabi ang aking tiyahin na huwag raw akong matakot at sabay bigay sa akin ang kanyang mga hawak na bawang at mga asin. At habang naghahanda kami, ay sinilip ko muna sa may butas at nakita ko doon na paikot-ikot lamang ang nasabing baboy. At di kalaunan ay may biglang tumawag sa akin sa labas. Parang pamilyar ang kaniyang boses. Kaya't agad akong lumapit sa pinto para mas marinig ito. At hindi ako nagkamali. Si Mang Ignacio ang nasa labas ng aming bahay. Tumawag ito ng tumawag sa aking pangalan dahil nais lang daw nito na makipag-usap sa akin. Sumagot sana ako noon, pero biglang nagtanong sa akin ang aking tiyahin na sino daw ito at saan ko daw siya nakilala. Nang matapos kong sagutin ang kanyang mga tanong, ay bigla itong natigilan. Sinabi nito sa akin na hindi raw ako nakinig sa kanya. At dahil dun,
ay nanganganib ang aming buhay at sigurado ang aking tiyahin na ang nakilala kong si Mang Ignacio. Nagpapanggap lamang ito para makapagbiktima ng mga tao at maya-maya lang ay bigla na lang nawala si Mang Ignacio at hindi na rin kami nakarinig ng tunog ng baboy. Kaya't tumahimik muna kami at nagmamasid sa labas. At doon ko nakumpirma na ay si Mang Ignacio ay ang nilalang na iyon. Hindi ako makapaniwala nun. Pero ang halaga ay nailigtas ako sa mga kamay nito. At dahil sa nangyari, ay ilang araw akong hindi lumabas sa aming bahay. At hindi na rin ako nakipag-usap sa ibang tao maliban lamang sa aking pamilya. Pinuntahan namin noon ang bahay ng matanda pero hindi na namin ito naabutan. Pinahanap ng aming kapitan ang matanda na iyon sa aming baryo pero wala na itong nahanap na bakas. Siguro lumayo na sa lugar namin dahil batid na nito na alam na namin ang kaniyang totoong pagkatao. At hanggang dito na lang ang aking karanasan sa mga aswang, Miss Selena. At lubos na gumagalang, Bubong.